part. Ito ba ito? Ay, mga ito. Asa sila mo lang may anda, yan? Ano yung dito? Ano pa yung Muslim? Disembar ko dapit. Ay, nairota dito. Mana? Ay, dili din ako. Yung Hi guys, nabot namin diri sa Dapitan City Hall. Mahuway na may kapoy na kay guys, grabe. Di na. Lami na kay higda. Laylay na kaya kong paa guys. We are here at Dapitan City Hall. Nadiha lang nag-triathlon sila guys. Ironman, mga something like that. Di kayo ko ka-relate anang mainana, no? So, nara sila dito, si Mangkay. Nagpahuway mi diri sa City Hall. Daghang nang lantaw guys, oh. Triathlon daw ko, no? Isa na, libre na. So guys, pahuway sa mi diri. Char. Guys, mga unsa mi kay gutom na jud kayo ang mga nag-jogging guys. Ang mga person gigutom na kayo. Na namig dapitan. Bus oy. Lupa na ninyo ba? Gutom na. Gutom na mo. Guys, gutom na kayo. Gutom na. Niliya din. Lagod, bituyo na inana. Sos. O mga estudyante. Go, pagkas. Hindi naman sa akong tiil. Ikaw? Ako wala na. Okay lang ko. Kaya ko ganang dati gabi. Kasi magugo kayo gabi. Sa gabi ko nito. Sana, di po lang na siya. Tao na dyan eh. Kaya Hamit akong tubig. may na kanya ko. Ay kakay. Sila sa kwan kay pwede man ka magpatula. Ngadto ka rin dito? Paano ba yun? Makain ka dito ba? Usog. Ha? Kanula. Pwede ka magpatula. Hindi ka dito. Kali dapat ang seafood. Nangitap yung seafood. Ito sa ano man? Hindi pa kayo. Kamayan. Ten kami dito. Di ano yun niya. Street food nila. Kung mga share bang ibang mga kuan.
Tumakis. Nakarais tayo. Extra rice mo lagi. Saka rice, ma'am. Oh. Extra rice. Grabe ito ah. Ako, nilataan. Unsa man yung mag-exercise? Ang mag-exercise, ang mag-exercise kay kaon is life sa mga mag-exercise. Pagilo mo eh, nanakay mo bao-bao. Triathlon bago inyong giari nga kaon man. Sila ba nalaga? Oh. Gamay po kayo na sila kaon. Undang ko, ang kadayot. Naay? Ang bilin sa baboy, baling gamay ng kutsara. Alam mo yung paklay. Ha? Gusto ko yung mangkay. Ay, tira na, mag-extra rice mo. Kasakaran dito mga pito. Ay, binuo ko mga pil ang pobre ana nga. Dako Bait kay pa lang nagasto. daan. Kung mga pil ang pobre na ana, sponsor nga dato. Balik pa lang daan. Bikas ka may ginatrain na nila. Ano lang. Balik pa lang daan. Minili yun na. Napapicture ka ni Babaw. Siyempre, ba't? Nasa? Ba't ko lagi ni Ate? Okay, hindi lang ha. Ba't wala o? Mga mas pati ako. Hindi ka man dahil sa content. Oo, Babaw. Pero bisa ko sa kabilakan sa bike nila na kamahal na si bisa siya no? Abot na yun may diri sa Pantasilan. My God. Grabe nang gid kaya mo ang paglakaw. Makabugat na. Picture sa ta diri kay. Oo, na namin sa Pantasilan. No? Grabe yung jogging na mo eh. Mangkay, oy, kapoy na kayo. Ayaw kikilanas man sa iyo. Di bolog. Uy, libre na gani ni sakay. Ba't Tama na may pulo. tira? Apa na ta dito? So nakasakay na ko ng libreng sakay ng mga mga. Uy, isira, uy! Ay, dangag lang ako. Oh my God.
Lamia po rin sa Alaya, first time nakasakay kotsa. Pwede mo sakay. Nagsakay ka sa kaon ko, ani ra ba? Wa ko kay inom upo namin anaros. Pagkilo. Okay. Agot ko rin luha mo namin. Mag-backline pa muna. Nagsakay ang bus. Tanawan ng mga laagan. Tanawan ng mga laagan. Ugod sa ikisakyan na. Baby ambulance sa Pamara lang ako. Kami sila kahanan. Nadaag pa mo. Hike pa mo. May nang gibante. May gibante. I am still... Mag-backline ako tayo. Nag-anak. Hindi na ako mo baklay, uy. Kimi の虜になってしま